Yeah. Let us open our Bible in the book of John, chapter 14, verse 15, up to 26. Okay. Let us uh, read together. Verse 15 If you love me, if you love me, keep my commands. 16. And I will ask the Father, and he will give you another okay to help you and be you forever 17. the spirit of truth the world cannot accept him because it neither sees him or know him but know him but now know him or he lives with you and he'll be in you 18 i will not leave you as an orphans i will come to you 19. Before, uh, therefore long the world will not see me anymore but you will see me because I will live also with you. I will uh, also will live. Amen. Sorry. 20. On the day you will realize that I am the Father and you are in me and I am in you. 21. Whoever has my commands and keeps them and is the one who lives me. The one who loves me will be love my father, and I too long love them, and I show myself to them. 32. A Judas, not Judas for yourself. But the Lord, why do you intend to show yourself to us uh, not to the world? 23. Jesus replied, anyone who loves me will obey my teaching. My Father will love them and He will come to them and make our home with them. 24. Anyone who does not love me will not obey my teaching. These words you hear are not my own. They belong to the Father who sent me. 25. All this I have spoken while still with you for the last, sabay-sabay tayo together. But the Advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Tayo lahat ay yumuko at manalangin sa Panginoon. Praise God. Father in heaven, once again we come and bow down to you. We invite your presence to be with us today as we worship and honor You and glorify Your highest name, we are here, Panginoon, at nagpapakumbabang lubos kami ang aming gawain ito ay hindi namin ginawa para sa aming mga sarili, kundi ang gawain ito ay inilagay mo sa aming mga balika para papurihan ka, pasalamatan ka, dakilain kay tas ka upang magkaroon ang tahanan ng iyong mga anak, Panginoon. At luwalatiin ka, Panginoon, sa tamang lugar. Itaas ang dakilang pangalan, Panginoon. Hallelujah! At makita ng mga tao, hallelujah, na merong mga tinatawag sa iyong pangalan, Panginoon. Lord, minsan pa lumalapit kami. Salamat po sa mga kapatiran na narito ngayon at kung may mga bisita pa o mga kapatiran na pumunta ingatan mo po sila habang sila ay pumaparito, Panginoon. Bayaan ang banal mong espiritu ang siyang manguna at kumilos sa amin sa oras na ito, Panginoon. At ayay rin sa oras na ito, Panginoon, sa lahat ng aming mali na nakita mo. Kasalanan, Panginoon, na aming nagawa, hindi ka ay sa iyo. Ito may hayag, ito may lihim. Lalangin namin ang pagpapatawad ay igawad mo sa amin. Huwag kang magagalit sa amin kung kami nagkakamali sa aming mga kalong kakulangan at kahinaan, Panginoon. Sa aming hindi paggawa ng mabuti, Panginoon. Turuan mo kaming gumawa ng mabuti, Lord. Hallelujah. Lord, maraming salamat. Purihin ka, maitaas ka sa aming kalagitnaan. Ikaw lamang ang malulalati at maparangalan. Maraming pong salamat, ito po ang dalangin namin sa pangalan ni Jesus. And everybody say, Amen. Praise the Lord. Bago tayo umupo, Sabi mo sa katabi mo, the Spirit-led church. Amen. Uh, napakahalaga ng pag-usapang Espiritu, no, mga kapatid, no? Uh, napaka parang intense, no? Ano ba tong spirit ano ba to what is this spirit? no? Maraming klase yung spirit o mga kapatid ko, no? May uh, spiritong nagpapakita pag araw ng mahal na a, -a pag uh, araw ng patay, no? May spirit o pag nandun ka sa bahay mag-isa ka lang parang kinakabahan ka parang nakatatakot ka dahil baka may multo, di ba? Yeah. Minsan, may mapupunta ka, mababalitaan ka, no? May espiritu may ng tawa ng tawa, no? May espiritu na gumagalaw, mga kapatid ko, no? kikiraan po sa inyo. Ganyan yung iba't ibang klaseng espiritu na umiikot sa ibabaw ng mundo, mga kapatid, no? may spiritong sabi nila, maputi. May spiritong, pag maputi, ito yung medyo mabait-bait. No? May spiritong maitim. Ito naman, pag maitim, maitim naman, ito naman yung parang hindi mabait. no? Kaya nga, pagka uh, mag ka lang sa bahay, no? medyo parang hindi mo mapakalimata mo, tingin tingin, kahit wala ka naman tinitingnan. Diba? Eh, ganun yung ganun yung mga napipil natin mga kapatid ko, no? <laughs> <Ajay>. <laughs> Siguro malalas na nakakita no. Praise <laughs> God. Yung uh, doon sa men sa Bulacan no, May isang one time na naka-experience ako mga kapatid ko nung uh, yung mga ganong klasing espirito, mga kapatid ko, no uh, merong Bible study roon. Bata pa ako noon mga kapatid. Nakita ko may parang kulungan. Sabi, sinilip ko eh. Siyempre, bata pa ako. silip silip naman ako. Kuya, ito, bakit may, may pintu rito tapos may rehas na... Sisilip ka lang yung kasya lang yung ulo mo. Pag silip ko ganun, nakita ko may tao doon. Sabi ko, pa, may tao roon? Sabi ko gano'n. Tapos ko, ano ba ito? Kulungan ba ito? Parang, tapos nung nag-start na yung Bible study namin, di, siyempre, bata pa ako noon, may Bible study ron. Nasasama na rin ako sa gawain ng Panginoon. Pero wala pa akong alam nung no, mga patid. Hawak-hawak na pa yung sabi sa akin ng isang pastor. Ah, pupunta tayo doon sa may ano ah, may isang kapatiran doon. okay, matatakot. Parang naalala ko bigla. Ito siguro yung sinasabi ng pastor. <laughs> Tapos di natin na nakapikit ako naman. Uh, nakapikit din tapos dumidilat-dilat ako. Tapos mamaya tumingin ako doon sa yung sinilip kong pintuan na may rest. Pag ano ko nakatayo? Tapos nakatingin sa akin. Hindi <laughs> ko ako nung gagawin ko mga Takot na takot na kasi yung mata niya. Nakakatakot talaga eh. Hindi, hindi ako makatingin. Grabe yung parang gusto kong kumakbo na hindi, hindi ko maintindihan. Uh, yung mga na-experience ko, mga patidat, ang uh, tawag doon na uh, possessed by demons, no? Yung babae, nagsimula daw yun sa depression hanggang uh, na-obsessed, no? Pagtas ng obsession, yun na yung tinatawag na possession, no? possessed by the spirit no at wala na rin akong balita doon yung, yung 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 yung, ano nga pala doon yung nag, uh, nag church doon is pastora no babae pastora Ah, uh, yung time na yun mga patid ko eh, wala naman akong alam sa mga ganung pang bagay so yun yung na experience ko lang mga patid Siguro sa inyo, marami na kayo nakikita ang mga ganun din siguro, mga obsession, no? At, at tinatawag na mga napoposes, no? Isan sa FB, no? Laganap sa multimedia yung yung nagpapagaling ng mga poses, no? Hanggang nakulong na nga lang yung nagpapagaling kasi hindi pala yung kanyang ano, medyo may kalokohan din mga kapatid, no? Praise God. Kaya sa atin, no, sa mundo natin, mayroong tinatawag na uh, parang maluloko at nagpapaloko. Dalawa lang daw tao sa mundo, isang naluloko at isang nagpapaloko. No? Pero siyempre may mga tao din na hindi marunong manloko. No? Iba pa yon mga kapatid ko. May mga tao din na gustong sumunod ng tama sa harapan ng Diyos. Meron mga tao din, mga kapatid ko, na nagpipilit gumawa ng tama sa harapan ng Diyos. No? At salamat sa Panginoon nung marinig natin yung salita ng Diyos. No? Nung marinig natin, mga kapatid ko, ang balita, mga kapatid ko, tungkol sa salita ng Diyos, dumating sa atin ang Espiritu ng Diyos. Nung pagdating sa atin ng Espiritu ng Diyos, sinuroon tayo gumawa ng mabuti. Kaya tayo mga kristyano, mga kapatid, hindi tayo gumagawa ng mabuti dahil, mga kapatid ko, gusto nating maligtas. No? Hindi tayo gumagawa ng mabuti dahil kailangan nating gumawa ng mabuti. Nangyari nang ikay gumawa ng mabuti nung marinig mo yung salita ng Diyos. Dahil yung mga tunay na lingkod ng Diyos, yung nasusulat sa Bible, yung mga totoong Kristiyano na nasusulat sa Bible, mga kapatid ko, sila yung gumagawa ng mabuti. At hindi lahat ng tao sa mundo, mga kapatid ko, ay uh, makakita ka ng puro manluloko. Makikita ka rin, mga kapatid ko, na tunay na mga anak ng Diyos, na sumusunod sa gawain ng Panginoon, sumusunod sa salita ng Diyos, ninenais mga kapatid ko ng mga tao ng Diyos o ng mga Kristiyano na manatili siya doon sa kabutihan ng Panginoon. Para bagang isang aso, hindi tumatahol lang aso para siya maging aso. Hindi humihiyaw ang pusa para siya maging pusa. Ang ibig kong sabihin mga kapatid ko, no? Dahil siya ay aso, natural na tumahol siya. Dahil siya ay pusa, natural na siya ay mimiyaw. Ganon din yung mga anak ng Diyos. Dahil kay inak ng Diyos, kaya ka gumagawa ng mabuti. Ang mga ligtas, hindi, mga kapatid ko, gumagawa ng mabuti para maligtas, kundi siya ay gumagawa ng mabuti dahil siya ay ligtas. Amen. Magkaiba yun, mga kapatid ko, no? Tayong mga Kristiyano, kaya tayo gumagawa dahil mga kristyano tayo. No? Gumagawa tayo ng kabutihan, gumagawa tayo, mga patid ko, ng mabubuting bagay dahil mga ligtas tayo. No? Hindi yung gumagawa ka ng mabuti para maligtas ka lang. No? Gumagawa ka ng mabuti para meron kang matanggap. No? Gumagawa ka ng mabuti para uh, yung sinasabi nila na what you give is what you get. No? Sabi nila, mga kapatid ko, no? Kung gagantihan mo siya ng mabuti, babalik ka, ka rin din niya ng mabuti. No? Kaya kaya mo siya ginagawa ng mabuti para umani ka din ng kabutihan. No? Pero yung mga kristyano, kahit hindi siya gawa ng mabuti, gagawa pa rin siya ng mabuti. No? Kahit mali ang isukli sa kanya, no? kahit mga kapatid ko, mali ang gawin sa kanya, hindi niya susuklian niyo ng mali din. Dahil siya ay anak ng Diyos, dahil siya tunay na kristyano, gagawa pa rin siya ng mabuti para sa tao na gumagawa sa kanya ng hindi mabuti. Kaya no? e, minsan nakikita niyo, mga patid ko, yung mga tunay na kristyano, yung mga anak ng Diyos, may si brother, No? si sister. No? Ginawa na nga namin ng mali, pero nakakiti pa rin sa amin. No? Kung ano-ano na nga sinasabi sa amin, pero binibigyan pa rin kami. Kasi ganun yung mga tunay na anak ng Diyos. Nililid sila ng Espiritu Santo ng Diyos kung ano yung kanilang dapat gawin. Amen? Praise God. The Holy Spirit. Praise God. Sabi sa 15, If you love me, keep my commands. Kung mahal natin ang Panginoon, no? kung mahal natin ang Diyos, kung mahal natin ang Diyos, keep my command, sabi ng Panginoong Yesus. Ingatan mo yung aking salita. Hindi ka lang mga kapatid ko nagmamahal, no? No? Hindi ka lang mo nakilala yung Diyos. No? Kundi iniingatan mo yung salita ng Diyos. Diba? Tulad na sinabi ko sa kanina, mga kapatid ko. Kaya mo ginagawa yon dahil mahal mo yung Diyos. Hindi lamang mahal mo, tas hindi ka na gagawa ng kalooban ng Diyos. Magkadikit yan, mga kapatid ko. Parang kadena, no? Parang chain. No? Pabilig siya, no? Hindi siya matatanggal. Ganon yung yung pag-ibig ng pag sa Diyos mga kapatid ko no if you love God you will keep his commands and if you will love God it will produce mga kapatid ko obedience no yung nagmamahal sa Diyos nagbubunga ito ng pagsunod sa Panginoon kaya malalaman mo mga kapatid ko yung mga tunay na nagmamahal sa Diyos no malalaman mo mga kapatid ko yung mga tunay na anak ng Diyos. Bakit? Sila yung sumusunod sa aral ng Diyos. Hindi lamang nila mahal sa bibig. No, maraming ganun yun, yun. Mga bibig lang yung magagaling. Hindi lamang mahal nila sa bibig, kundi pati sa gawa. Yun ang gusto ng Diyos. Gusto niya, yun ang gusto niyang makita sa kanyang mga tunay na lingkod ng Diyos. Sabi ng Panginoon, if you love me, keep my commandments. Iingatan mo. Alala ko si brother Ben Bayon pas. ay asawa ni Sonya Sister Grace no sabi niya marami tumatawag sa Lord but uh, uh marami gustong maligtas but they are not keep no yung hindi hindi lang hindi lang uh, gustong maligtas kundi dapat isa rin yung Diyos mo no not only save your Lord and Savior. No? Kasi yung pag-Savior lang, gusto mo lang maligtas ka lang. Pero hindi mo siya Lord. Kaya magkasama yun, He will become uh, Savior and He will become your Lord. Ibig sabihin, susunod ka sapagkat siya yung Diyos mo. No? Siya yung may, may ari sa buhay mo. No? Siya yung master ng buhay mo. Kasi nasawag na Lord, mga kapatid ko, no? Yung salitang Lord kasi, sa ibang translation yan, mga kapatid ko, Master. Siya yung Master mo. Ikaw yung alipin niya. No? Wala kang pwedeng gawin kung hindi sumunod kung siya yung Lord mo. No? Kahit yung mga napapanood natin, no? Pagka yung uh, panahon ng mga kings, no? Mga Lord, Kapag ang ano sinabi ng kings, sumusunod yung kanyang mga uh, alagad, mga kapatid ko. No? Wala silang kayang gawin, kundi they must follow what the commands of the king, mga kapatid ko. Sabi sa 16, I will ask the Father and He will give you another advocate to help you and be with you Forever. Sabi ng ating Panginoon, magpapadala ang Diyos, no? Ako dadalangin sa Ama at bibigyan kayo ng mga aliw. No? Sa ibang salita, advocate, parang isang tinatawag na tagapagtanggol, no? Isang matibay na attorney, no? Parang gano'n. no? Upang siya ay sumainyo magpakailanman, sabi ng ating Panginoong Kristo. 'Pag sinabi kasi advocate to help, no? Nandiyan yung tinatawag na sa yung pangangailangan, he will be advocate. Hindi sinabi ng Diyos, mga kapatid ko, no, na O oh, sige. Tingnan ko, maglingkod ka, no? Hindi sabi ng Panginoon, ako'y dadalangin sama, I will give you another advocate. No. Mananalangin siya sa ating Panginoon, mga kapatid ko, sa Diyos Ama na siya'y magpadala ng isang mga aliw sa atin. Sa mga lingkod ng Diyos nangako siya kung babasahin niyo yung first chapter nito ng chapter 1, mga chapter 14 verse 1. Makita niyo mga kapatid ko yung tinatawag na communication between the Father and the Son, no? between the disciples and Jesus Christ. May kita nyo yung kanilang salitaan, ako'y papunta sa Ama at ipaghahanda ko kayo ng tahanan. No? At kapag naroon na ako, muli akong babalik. No? Upang kung saan ako naroon, duroon din kayo. No? At sa kanilang pag-anon, sabi ng Panginoon, huwag kayo mag sapagkat magpapadala ang Diyos. No? Dahil alam niyo, mga patid ko, sa mga anak ng Diyos, daranas tayo mga kapatid tinatawag na suffering sa paglilingkod ng Diyos. Nandiyan yung kukutsain ka, no? Sa paglilingkod mo sa Panginoon. Pag ikaw lang nakakilala sa pamilya nyo, nandiyan yung mga kapatid ko na hindi ka maintindihan nila, no? No, magsasalita sa iyo ng hindi maganda. No? Naalala ko dati nung paglumalakad ako sa amin, no, yung mga, ka mga kaibigan ko, Praise the Lord, tawag sa akin. O born again! <laughs> Tapos, hindi ko alam kung uh, may hiya ako. Siyempre, bago pa lang ako. Pag may hawak kong Bible, mga patid ko, katawag nila akong born again, no? Parang nahihiya ako, hindi ko lang ang gagawin ko. Uh, yun, mga patid ko, pero patuloy lang ako, mga patid ko, no? Hanggang on and off, nawawala, babalik, nawawala. Pabalik. Hindi sa gawain ng Panginoon, mga kapatid ko? No? He will send an advocate to help. Alam ng Diyos na may hirapan tayo sa ating paglilingkod sa Panginoon. Kaya nga, siya mismo yung nagsabing magpapadala siya ng katulong sa atin. Magpapadala siya ng tinatawag na helper mo. Magpapadala siya ng tinatawag na helper ko. No? Para kung ano yung kailangan mo. Amen. Sabi mo sa katabi mo, ano ba yung kailangan mo? Magpapadala ang Diyos ng kailangan mo. Pagpera, pera, lapit tayo. <laughs> oh. Sabi ng Panginoon, I will give you another advocate. 17, the spirit of truth, the world cannot accept, accept him because neither sees him nor know him. May bagay sa ating paglilingkod sa Panginoon. No yung isang bagay na masaya para sa iyo mga patid ko o maligaya para sa iyo o special para sa iyo no pag ikaw lang ang binigyan sa karamihan ng marami ano yung pakiramdam mo no sa dami-dami ng kasama mo ikaw lang yung nilapitan at ikaw lang yung binigyan No? Kunyari, isang presidente, lumapit sa sa'yo. Dami-dami ninyo. Tapos, nandun ka, ikaw lang yung nilapitan, tapos may binigay sa sa'yo. Siyempre, iba yung pakiramdam mo, di ba? No? Parang ganito yung sinabi ng Panginoon. The spirit of truth, sa matulid bagay ang spirito ng katotohanan, na hindi natatanggap ng sanlibutan. Sapagkat hindi nito siya nakikita. Yung mundo raw, no? The world cannot accept him. Hindi ito natanggap ng sanlibutan. Ano pa? Hindi ito nakita o nakikita ng sanlibutan. Ano pa? Ni hindi ito nakihilala ng sanlibutan sa ibabaw ng mundo, hindi lahat nakita ito. Sa ibabaw ng salibutan ito, mga kapatid ko, sa lahat ng ginagalawa natin, hindi lahat sila nakikita ito. Hindi sa lahat sila nakikilala ito, mga kapatid ko. But sabi ng Panginoon, but you know Him. Sapagkat siya ay tumatahan sa inyo at sa sa inyo. But you know him, man, sabi ng Panginoon. Kahit tingnan mo yung katabi mo, no, sino yung wala dyan? Paglabas natin doon sa church, napakaraming tao. No? Kahit saka pumunta, napakaraming. Pumunta kang palaiki, pumunta kang grocery, pumunta kang pasyalan, maglakad ka dyan, napakaraming tao. No? Pero hindi lahat sila nakita ito. Kaya napakaswerte mo. Napakaswerte ko, mga kapatid ko. Sa tama ba yung salitang swerte? No? Napakapalad mo. Amen. Hey, hindi ako naniwala swerte, pero parang blessed tayo, no, mga kapatid. <laughs> pero parang, yun sabi ng, ng ating Panginoong Isus, no? Yung Espiritu ng Diyos, yung Espiritu ng katotohanan, hindi ito nakilala nila. No? Kaya, Salamat sa Diyos. Pasalamat tayo sa Panginoon, no? Nabuksan yung ating unawa. Nakita natin yung ganitong bagay, mga kapatid ko. No? Alala nyo, mga kapatid ko, sinabi sa Matthew, Ano ang pakinabang sa tao maangking niya ang buong yaman ng sanlibutan? Mapapahamak naman yung kanyang kaluluwa. Ano ang kanyang kayang ipalit sa kanyang kaluluwa? No? Sa Diyos, mga kapatid ko, napakahalaga ng kaluluwa ng tao. Ni isa man sa, sa buong sanlibutan, nakita niyo yung comparison na ginamit ng Diyos? Maki niya yung buong yaman ng sanlibutan, hindi yung buong yaman ng asyenda mo, o yaman ng tatay mo, o yaman ng pinakakapitan sa inyo, o yaman ng mayor sa inyo, o yaman ni Marcos, o yaman ng mga kings. Ang sabi ng Bible, buong sanlibutan. Makuha man niya yung yaman ng buong sanlibutan, Papahamak naman yung kanyang kaluluwa. Ibig sabihin, yung comparison ng isang kaluluwa, pag peryo sa halaga, hindi tutumbas yung yaman ng buong mundo. Ganon kahalaga yung kaluluwa mo at kaluluwa ko, mga kapatid. Amen. Napakalaga sa Diyos. Kaya nga, tinumbas dito yung salitang sanlibutan, the world cannot accept him. No. Kaya yes, swerte, napaka, nandun na naman sa swerte. Napaka blessed natin, mga kapatid ko, no? Sabi mo, sabi mo, napaka blessed mo, ha? Tapos siya din, sabi mo, oh, din, <laughs> no, mga kapatid ko. Ayan. advocate. But the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things. He will remind you for everything I have said to you. Yung helper, no, na binasa natin ng simula, siya yung pinaka-advocate, siya yung pinaka-comporter, siya yung pinaka-intercessor, siya yung pinaka-strengthener, at siya yung standby. Yung mga kapatid ko, yung lawak mga kapatid ko nung Espiritu Santo ng Diyos, yung tinatawag na Holy Spirit, yung tinatawag na Advocate, No? Yung tinatawag mga kapatid ko ng mga alo sa atin, yung strengther, siya yung comforter. Pag nalulungkot ka, kukomfort ka ng Espiritu Santo ng Diyos. Pag nagkaroon ka ng problema, hindi mo kaya, nabibigat ka, nahirapan ka, siya yung katulong mo. Tutulungan ka niya mga kapatid ko, na makayanan mo yung bagay, mga kapatid ko, na dinaranas mo. Pag wala ka ng mga bagay na kailangan mo, no? bubisan mo yung rep mo, wala nang laman. Lord, wala nang laman yung rep ko. Magbuksan mo ng pitaka mo, wala na rin laman. Lord, wala nang laman din yung pitaka ko. Huwag trabaho ka para pagdating ng one month, sumahod ka. <laughs> mga kapatid, no? Ganun mo talaga, eh, no? Minsan, sinasabi natin sa Panginoon yun, Lord, na ibabayaran na naman ako. Ito lang yung sahod ko. Ganun yung ano, in, in, this world, we, sabi ni Apostol Pablo, no? in this world, you will have tribulation. Kaya nga hindi sinabi, in this world, you have a riches. In this world, you have treasure. No? If you become a son of God, you will be rich. No? Walang pangako ang Diyos na gano'n. Dito sa babo ng mundo, hindi niya tinuruan na ikaw ay maging mayaman. Hindi kanya tinuruan na ikaw ay magiging uh, popular dito sa uh, uh, mundong ito, mga kapatid ko. No? You will suffer a lot. No? At tulad ng ating Panginoon sa so Kristo. No? Uh, sabi ng Panginoon sa so Kristo sa 1 Peter, no? Nagbata ako. No? Gaya rin ninyo, nasusunod sa akin, magbabata din kayo. Ibig sabihin, uh, kung, mag, kung paano ako naghirap, maghihirap din kayo. Kasi wala namang pinakamataas sa master, di ba? Sabi niya, maghihirap din kayo. Maghihirap kayo kasi hindi nila, hindi nila ng Diyos, mga kapatid ko, yung kanyang mga anak, na maging relax sa sanlibotang ito. Sabi pag-riches ka, mayaman ka, lahat na sa'yo. Treasure ka na ka ng Diyos. Baka sa sunod, di ka na manurong mag-pray, mga kapatid. Baka sa sunod, di ka na pumunta ng church. Sabi mo, I'm blessed. No. No. Abit pa ako magsisimba, I'm blessed. Ikaw, ikaw magsimba, hindi ka blessed eh. Wala kang pera eh. No? Uh, ikaw may sakit ka, hindi ka blessed. Uh, ikaw ang magsimba. No. Ako, magandang kasuotan ko, marami kong ano, lahat ng kailangan ko, meron I'm blessed hindi naman ganoon sa Panginoon, mga kapatid ko. Yung katayuan ng tinatawag na bless sa Lord. Hindi porgit dumaranas ka ng kahirapan, hindi do, hindi porgit dumadanas ka, mga kapatid ko, ng pag-uusig, hindi dahil dumadanas ka, mga kapatid ko, ng sari-saring problema, hindi ka na bless. No? Sa James chapter 1, verse 12, yung, blessed bless doon, iba rin. No? Sabi, mapalad yung taong dumaranas ng sari-saring pagsubog na wari di pangkaraniwan. Mapalad daw ang tao. No? Kaya iba sa Panginoon. Magkahiwalay. Opposite. Sa mundo, kapag ikaw ay meron, mapalad ka. Pero sa Diyos, kapag ikaw ay dumaranas ng sari-saring problema, mapalad ka. May contradiction sila, anang mundo at ang Diyos mga ko. Kaya nga sabi sa kawikaan, no? sa aba ninyo ng mga tumatawa ngayon. Sa aba ninyo na kayo'y humahalakhak. Sa aba ninyo na kayo'y mga meron ngayon. Sa aking pagtawag, hindi nyo dininig. Sa panahon na yun, sabi ng Diyos, ako naman ang tatawa sa inyong kahirapan. Kapag hindi tayo sumunod sa Panginoon, kapag ang tao ay hindi sumunod sa Diyos, itong matawag ang Diyos, alam niyo mga kapatid ko, may isang bagay na napakalaga. Kapag tinawag ka ng Panginoon, kapag may sinabi ang Diyos sa iyo, dapat mong paniwalaan. May mga Kristiyano, may mga likod lang Diyos, meros silang doubt minsan. No? Si Thomas, nung makita niya, akala niya, hindi na buhay muli ang Panginoon. Kaya sabi niya, maliban na mahawakan ko ang, ang kanyang pala at ang kanyang tagiliran, hindi ako maniniwala. No? Kaya isang araw, mga patid ko, nung merong fellowship sila, ang Diyos din ako matok hindi na rin siya dumaan sa pinto para buksan yung pinto. Tumatagos lang siya. Makita niya yun. No? Tumagos siya. Tinawag niya, Tomas, halika rito. Hawakan mo yung aking palad. No? Hawakan mo yung aking tagiliran. Sabi niya, my Lord and my God. Sabi niya, alam mo ba, mas mapalad ang hindi, na ako, hindi pa ako nakita, pero naniniwala sila sa akin. Mapala daw tayo, bagamat natin hindi nakita ang Diyos, pero naniniwala tayong may Diyos. No. Mga kapatid, yung asawa ni Elizabeth, yung tatay ni John the Baptist, nung sinabing mga anak si Elizabeth, pero kasi matatanda na sila, no? No. hindi siya naniniwala. Nagalit sa kanya ang ng Diyos. Sabi niya, dahil hindi ka niniwala, hanggang hindi mga nakang yung asawa, hindi ka makapagsasalita. Ganon din si Sarah in that time, mga kapatid ko. Noong nung hindi siya naniwala na mga anak muli siya, sabi ng Panginoon sa kanya, sabi ng Anghel sa kanya. No? Dahil hindi ka naniwala, dahil ka nagkaroon ka ng doubt, lahat ng makakarinig sa'yo, tatawanan ka rin. ganun sa Panginoon kapag ka, yung salita ng Diyos, kasi wala nang ibang katotohanan. Eh. No? Kapag sinabi ng Diyos, hindi mo pinaniwalaan, sino pa yung paniniwalaan mong iba? Wala na. No? Kaya ang Panginoon, pag nagsalita, lahat ng sinasabi ng Diyos, kaya nga, the spirit of truth, sabi kanina sa binasa natin, no? ang spirito ng katotohanan. He will be intercessor. He will be... Siya rin yung magpapalakas sa atin sa oras ng ating kainan, sabi ng Bible, He will you no know, strengthen us. He will be standby. Jeremiah chapter 33, verse 3, Call unto me and I will answer thee and I will show you a great and mighty things that you know not. Yung mga bagay na hindi mo palakita. kita. Minsan, nagkakaroon ka ng doubt, no? Ano bang klase yun na hindi, eh, no? Minsan hindi mo hindi kayang ipaliwanag ng siyensya yung salita ng Diyos. Even the science cannot comprehend the word of God. Why? You know, kasi ito hindi subject ng anumang bagay. No? Oh? Hindi siya subject ng science. Uh, limit of time and space, mga kapatid ko. Kaya pag sabi ng Panginoon, tumawag ka sa sagot ako sa iyo. Papakita ko sa iyo nang hindi mo pa nakikita kailanman. Kaya makakita ka minsan, mga kapatid ko, no? Pag binasa mo yung Bible, bulag nakakita, pilay nakalakad, lumpo muling nakatayo, mga kapatid ko, patay muling nabuhay. No? May, bang nangyayari sa ganitong bagay, no? Rito, nakakita na ka ba kayo ng isang mga albolari dyan o no? mga ano bang, wala, wala namang gano'n, no? no. Pero sa Dios, yun yung mga bagay dating masamang tao, numakilalang Diyos. Nagulat ka, preacher ng gawain ng Panginoon. No? Dating mamamatay tao, mga patid ko, numakilala ng Diyos, naging preacher ng gawain ng Panginoon. Yun yung mga tunay na himala, no? dating masama, bumuti. No? Dati, no? nagsasalita ng masasakit sa mga kapwa niya, mga patid ko, walang ginawa kundi magsalita ng hindi maganda, pero makilala sa Panginoon, Puro mabubuti na yung sa kanyang binibitawan. No? Yan yun yung, mga bagay, mga patid ko. Hindi kasi hindi naman kayang gawin nun. Yung pagbabago, yung tinatawag natin every new year, resolution, new year resolution, minsan sa linggo lang, minsan wala pa nga. Eh, no? May new year resolution, ganito ako, ganito, ganito, ayoko ayaw ko na to, ayaw ko na to, ayaw ko na to. Pero pagdating ng time, ito pa rin ako, ito pa rin ako, ito pa rin ako. Parin ako. <laughs> mga kapatid, di ba? Wala naman na nabago. Pero yung resolution sa Diyos, yun yung may tunay na resolution. Pag sa Diyos, pag sa Diyos ang gumawa, no? Sabi, if anyone be in Christ, he's a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Amen? Yan ang Panginoon. Pag siya gumawa, alagang sabihin natin, suwabe. No? Pag ang Diyos ang gumawa, laging perfect. No? Pag ang Diyos ang gumawa, laging maayos. No? Kaya nga pag sa Diyos mo pinagawa, yung gusto mong mangyari, 100% yan. Tama yan at matuwid, mga kapatid ko. Matthew chapter 28, verse 18 to 19. Go ye therefore, sabi ng Panginoon. No? and preach the gospel to our, uh, every creature, you no? Know? Go and make them disciples, baptizing them in the name of Jesus, uh, the, na the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, and teaching them to observe everything I have commanded you, and surely, I am with you always, even to the very end of age. Sabi naman, the Holy Spirit or the Advocate, mga patid ko, no? Kaya sabi ko, it's not limited limited time over space. No? Anytime, mga ko. Kaya ang Panginoon, pag kumayo ka, kasama mo siya, lagi mo siyang kasama. Kahit nandun siya sa langit, pwede siyang nasa lupa. No? Kahit nandun siya, hindi kasi siya limited. Di tulad natin, pag magbunta tayo ng Philippines, kailangan pa natin sumakay ng aeroplano, kailangan pa natin ng bumili ng ticket, kailangan natin mag-spend ng time, no, mahabang time. Pero sa, sa Diyos, hindi. Anytime, He need it. Anytime you need it, mga kapatid ko. Sabi ng Panginoon, you know, I will be there. Kaya kahit mag-isa ka lang, pag nalulungkot ka, God will be there for you. He will help you. Yun know, ang sabi niya, I will help you. you know? Nagpipray ka, mag-isa ka lang, mga kapatid ko. Nakikinig ang Diyos. Ganun tayo ka special sa Panginoon. Eh ang sabi ko sa inyo, yung tinanggap natin eh. No? Hindi natin natanggap ng iba. Ha? Kasi special ka sa harapan ng Diyos. No? Kaya sabi ng Panginoon, I go with you. I'll be with you. Surely I am with you, sabi ng Panginoon ang Diyos, hindi na nga siya nagsasilita ng kasinungalingan eh, no? Ibig sabihin, lahat ng sinasabi ng Diyos, lahat totoo, no? Pero nagsasabi pa siyang, surely. No, parang pinapalatag ng gusto yung kalooban mo, pinapalatag ng gusto yung iyong kaisipan, yung puso mo, mga kapatid, na He will be with you. No? Yung mga tunay na lingkod ng Diyos, pinatunayan ng maraming beses na to sa Bible pag nagbabasa ka ng Bible. Si Daniel, mga kapatid ko, nung nananalangin siya sa Diyos, God always be with him. In the time of King Darius, nagkaroon ng kautosan, no? Sino mang mananalangin sa tao o sa Diyos, maliban kay Haring Darius, no? Sa oras ng hindi pa nananalangin, ipapatapon siya doon sa Leon, no? Si Daniel, mga kapatid ko, nananalangin yun. No? Sabi ng Bible, nananalangin siya, Umaga, tanghali, gabi, no? Nalalangin siya lagi sa Panginoon. Kaya ang ginawa, hinuli siya. Pinatapon siya, pinakaisa sa leon, mga kapatid ko. Eh dahil di siya natatakot, he knows God will be with them, mga kapatid ko. He will be with him. Kahit sa bungangan ng leon, no? Kaya nga sabi ng mga hari, Daniel, buhay ka pa ba? Sabi ng mga ano, ng mga alagad na yung gumawa ng tinatawag na batas, no? Wala na, batay na yan si Daniel. Sabi ng hari, kaibigan niya si King Darius, buhay ka pa ba, Daniel? Sumagot si Daniel, mahal na hari, buhay pa po ako. Nagulat yung mga ano, mga kapatid ko. Pangako no? ng Diyos, He will be with us, mga kapatid ko. Even to the very end of the ages, He will not leave us nor forsake us yan ang pangako ng Diyos, no? Kaya nga yung mga aliw, siya yung magpapaalala sa atin lahat ng mga pangako ng Diyos. Na kanyang binitawan, mga kapatid ko, alin sunod sa kanyang salita, hindi yun mababago. No. Papaalala ng Diyos yung Holy Spirit, no? Sabi mo, Lord, ganito. Sabi mo, Lord, ganito. Sabi mo, Lord, ganito. Kaya lumalakas ka, mga kapatid ko, kahit mag-isa ka lang kahit doon sa bingit ng kamatayan, kahit doon sa bunganga ng leon, mga kapatid ko, kaya kang isave ng Lord. Sa Old Testament, marami mga kapatid ko na great and mighty things na nangyari doon. Si Satrax Mesa kada bedi ko tinapon sa horno ng apoy. Sabi ng Bible, maging yung kanilang damit na hindi nga naging ano eh, hindi ba man nadilaan ng apoy. No? Hindi nga tumalab. Ibig sabihin pala, ang kapangyarihan pala ng apoy, hindi lahat kayang sunugin. No? Ang apoy, sumusunog yan. Baka lahat ng klasing element, kaya niyang sunugin. Pero in the time of Satrak, mesa, at Nabedigo, maging yung kanilang mga damit, hindi man lang nasunog. Maging yung kanilang mga buhok, hindi man lang umamoy, mga kapatid ko, na amoy usok. No? Sa Diyos kasi, pag uh, siyang kakampi mo kapag siya yung tinatawagan mo, no? Sa yung dinadalanginan mo mga kapatid hanggang hindi mo siya pinapahiya mga kapatid ko, no? Habang pinaglalaban mo yung paglilingkod mo, yung pagiging tunay mong anak ng Diyos, yung pagiging tunay mong Kristiyano, hindi ka nahihiya, mga kapatid, hindi ka nag-aalinlangan, no? Ipakikita sa iyo ng Diyos yung mga bagay na hindi mo pa nakita. Ganun ng Diyos, no? Kaya sila, ba't siya trakmesa ka na ko? Di ba lang nila naramdaman yung, yung init ng apoy, mga kapatid ko? Sabi ng Bible, mga kapatid ko, sabi ng mga hari, nung makita nila, no? In the time of Nebuchadnezzar, nakita nila, di ba tatlo lang yung hinagis natin? Bakit apat na? Yun yung pangako ng Diyos, I will not leave you. Never or forsake you. I will not leave you orphans, sabi ng Bible, mga kapatid ko. Sa ating binasa dyan, chapter 14, mga kapatid ko. Hindi ka parang katulad ng isang ulila na inabandona ng isang magulang, mga kapatid ko, na iniwan ka. I will not leave you orphan, sabi ng Panginoon. Ibig sabihin, mga kapatid ko, may pang meaning na I will not leave you just like a student from your teachers. No. Ganun, mga kapatid ko, ang Panginoon. Pagka siya ang nagsalita, mga kapatid ko, kaya niyang patunayan yon mga kapatid ko. Kahit doon ka sa apoy, sasamahan ka sa apoy ng Diyos. No? Kahit siya ka magpunta, sasamahan ka ng Diyos. Ipakikita ng Diyos sa iyo, kaya mong lumakad sa apoy. Kaya mong lumakad sa, sa tinatawag na kahirapan. No? Kaya mong lumakad sa dabdami ng mga problema. Kaya mong lumakad sa mga matutulis na bato. No? Saan parang yung mga salitang parang pwede natin gamitin? No? kayang gawin ng Diyos, mga kapatid ko. Ibig sabihin, kahit anong mga uh, gawa ng Diablo, kanyang peridarts, darts, mga kapatid ko, na parang pupuksa sa atin, mga kapatid ko, kayang lahat, mga kapatid ko, i-cover ka ng Diyos, no, mga kapatid ko. Amen. Praise the Lord. Man with the Spirit led, sabi sa Roman Chapter 8 Verse 27, He who searched our heart knows the mind of the Spirit because the Spirit intercedes for God's people in accordance of the will of God. No? Praise God. Salamat sa panginoon. At siyang nakasisiyasat ng puso nakakaalam kung ano ang kaisipan ng Espiritu. Sapat siya ang namamagitan dahil sa mga banal ay sunod sa kalooban ng Diyos. Yung Espiritu ng Diyos, mga kapatid ko. No? Yung tao, mga kapatid ko, na mayroong Espiritu ng Diyos. Siya, mga kapatid ko, yung nagsasabi ng kaisipan ng Panginoon. Siya yung pumapagitan sa iyo, no? Para bang nagsasabi, anak, ito yung gawin mo, no? Nakikita sa'yo ng Diyos. Anak, ito yung gusto kong mangyari, no? Siya yung lahat ng pangangailangan mo, mga kapatid ko, parang, no? Merong, hindi na ikaw yung magsasabi. Parang merong nagsasabi para sa sa'yo, no? Parang siya yung pinaka-mouthpiece mo, mga kapatid ko. Ganun, ganun ganun yung panginoon. No? Siya yung nakakasiyasat ng lahat ng puso? Alam mo kasi 'yung ibang nakakasiyasat ng puso, no. Kahit nanay mo, hindi alam niya man ng puso mo, no. Kahit tatay mo, kahit kapatid mo, kahit kaibigan mo, mga kapatid ko, no. Pero ang Diyos, nakita niya 'yung laman ng puso mo, kung ano 'yung gusto mo, no. Alam niya 'yung gusto mo mangyari mga kapatid ko. Ah, dahil doon mga patid ko, no? yung mga banal, mga patid ko, no? tinatawag niya, nilalaparan niya ng nilalapatan ng Diyos. Kasi ganoon yun, no? yung man with the spirit leads mga patid ko. No? Yung gusto niyang gawin mga patid ko ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi naman niya kasi kayang gawin yung kalooban ng Diyos without the Spirit of God. Hindi niya magagawa itong mag-isa mga patid ko. Hindi niya gustong gumawa ng kalooban ng Diyos no? Pero dahil yung espiritu ng Diyos nasa kanya, nagagawa niya yung kalooban ng Diyos, no? Kasi yung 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 tao, mga kapatid ko, kaya bakit kailangan natin ng Espiritu Santo ng Diyos? Siya kasi yung nag intercede sa kalooban ng Diyos. Yung gusto nang mangyari ng Diyos, siya yung nag intercede para sa atin. Sabi, alam ng Diyos, mga kapatid ko, na ikaw at ako'y walang kakayanan sa, ating mga sarili. No? Para magawa yung kalooban ng Diyos. Yung kalooban ng Diyos, sabi ni Apostol Pablo sa Roma Romans chapter 12, no? Therefore, I urge you, brother and sister, by the mercies no, of God, to present your bodies a living sacrifice means dedicating of yourself set apart, no? holy and will pleasing to God, which is your uh, reasonable service or rational act of worship. para magawa mo yung kalooban ng Dios o may present mo yung yung yung, yung sarili mga patid ko na tinatawag na perfect no? Parang ang hirap kasi nung no, pag word na perfect, no? Hindi hindi mo naman kayang agawin ito, mga patid ko, no? Without the spirit of God. Nagiging perfect ka, nagiging perfect tayo. Yung ating katawan, pag pinapresent natin sa Panginoon, nagiging perfect because the Spirit of God, no? na sa atin mga kapatid ko it will leads no the holiness no na yung ayon sa gusto ng Panginoon Kapag may Espiritu Kasanto ng Diyos, mga kapatid ko, hindi ikaw yung nakikita ng Panginoon. Nagiging perfect yung worship mo when the Spirit of the Lord is with you. Sabi doon, be not conformed to this word, But be transformed by the re renewing of your mind. Ibig sabihin, no, nagkakaroon ng transformation pro uh, progressively changes, no? Yung ating mga kaisipan, mga kapatid ko, nababago ito. Dahil sa Espiritu Santo ng Diyos. Ang sabi doon, so that you may prove yourself what is the will of God. And what is the perfect will of God, mga kapatid ko. Nangyayari ito, mga kapatid ko, kapag ka ikaw ay uh, tinatawag, nasa iyo ang Espiritu Santo ng Diyos, mga kapatid ko. Kaya napakahalaga ng isang tao ay merong Espiritu Santo ng Diyos. Kasi kung, kung ang isang anak ng Diyos, walang Espiritu Santo, hindi man pwede tawagin anak ng Diyos, so wala kang Espiritu Santo ng Diyos. No? So, kung ang isang tao, kapag walang Espiritu Santo ng Diyos, anong Espiritu yung meron siya, mga patid ko? No? Kung ang Diyos hindi na nasa sa kanya, no? may ibang pwedeng manahan sa kanya, mga patid ko. No? Praise God. The man who is the spirit led. Or the who is the spirit led. Kapag ang isang tao, no, o sino man mga kapatid ko na pinanahanan ng Espiritu, he speak always truth. Kaya napakaganda mga kapatid ko na kapag may Espiritu Santo ka ng Diyos. No. Sabi doon, but when he, the Spirit of truth comes, he will guide you in all truth. He will guide you in all truth. Ibig sabihin, kapag ka, o ang sang tao, o ang sino man na merong Espiritu ng Diyos, mga patid ko, He will guide you in all truth. Sa wikang Tagalog, kung, kung sabi doon, gayon may kung siya ay ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Kaya, yeah lahat ng magiging gawa mo, kaya nagiging perfect dahil nililid ka ng Diyos. Nililid ka ng Espiritu ng Diyos, mga kapatid ko. Ginaguide ka, no? Dati, simpleng-simple -simple mo lang gawin yung kasalanan. Dati, simpleng-simple -simple mo lang gawin yung mali, no? Pero nung makilala mo yung Panginoon, nung ginagait ka na, parang gusto mong gawin yung mali, parang may nagsasabi sa'yo, huwag mong gawin na yan. No? Dati, pag nakita ka kang maliit na bagay, wala nakakita. Kukunin mo ka agad. No? Wala naman nakakita eh. No? Pag ay, siguro sa akin ito. <laughs> no? Pero nung may Espiritu Santo ka na ng Diyos, no? pag nakita mo, kanino kaya ito? Tatanong ka pa, kanino to No? Sabi oh. ko na lang to para pag hindi na niya nakita, akin at siguro ito. <laughs> no? Di ba ganon? No? Pagka ano, no? Ay, ito? nasoli mo, no? Tapos pag nakita, may nalaglag. Sir, sir, ma'am, ma nalaglag yung ano, no? Nalaglag yung wallet mo. Parang ang kapal pa naman, sayang. No? <laughs> no? Di ba ganun, mga kapatid ko, no? Dati, hindi mo ginagawa yung ganung mga bagay, pero nung may Espiritu Santo ng Diyos, no, ginagayit ka na in all manner of truth. No? Kasi yung Espiritu ng Diyos, lagi yung sa tama. No? Ginagayad lang lagi ang tama. O, hindi yan gumagawa ng mali. Hindi yan magtuturo sa'yo na magnakaw ka. Hindi yan tuturo sa'yo na maglasing ka. Hindi yan magtuturo sa'yo na pumatay ka. Hindi yan magtuturo sa'yo magsalita ng hindi magaganda. Hindi yan magtuturo sa'yo ng iba't ibang klase ng kasalanan. Hindi tuturo ka sa guide na laging tama. Brad, magpray ka. Sis, mag-pray ka. Sis, sharean mo siya. Sis, dali mo siya sa church. Sis, patawarin mo yung kasalanan mo. Patawarin mo na siya. Sis, no? pagbigyan mo na siya. No? Sis, tulungan mo siya. Brad, tulungan mo siya. No? Ginagait ka kung ano yung tama. No? Brad, ipag-pray mo siya. May, may karamay karamdaman siya dati eh wag ka Buti nga sa kanya. No? May sino gumagawa ng gano'n, mga kapatid ko no? Pagka nagkamali na ayun kasi yabang-yabang mo. Yan, tuloy nangyari sa iyo. No? Yan kasi napala mo, napakaano mo kasi yan. No? Pero ngayon no, may espiritu ka lang ng Diyos, tinuturuan ka ng tama. No? Pag-pray mo si sis, nangihina siya. Pag-pray mo si brother, nangihina siya. Tumulong ka sa kanya. Baka meron kang konti, bigyan mo siya, wala siya. No? Dati gano'n, no? Yung puso natin, no? Bibigay ka agad, no? Or, hindi, hindi tayo hindi maramot. Dati ang damot-damot mo, no? Ah, kumakatok sa pinto mo. Baka meron kang bigas naman dyan. Pahiram na mo, no, nako, soli ko na lang. Kahit di naman isa soli sa'yo. Oo, meron. Mm. No? San gano'n, no? Dati sa tindahan namin, ah, no, minsan nagbabantay ako. Ah brother, sabi sa akin, uh, pwede akong ano, umutang ng sardinas, tsaka ng lucky meat, tsaka ng itlog. Babayaran ko din, mamaya pag ano. Pero alam ko din naman mo gabayad dyan. E, parang ano pa eh, yung parang adik-adik pa eh. Kasi kaysa, oh, thank you, thank you. Kaysa, uh, mamaya pag sinarado ko yung tindahan ko, pasukin ako nito ng madaling araw. Di binigyan ko naman mga kapatid ko. Awa naman ng Diyos. Yung tindahan naman namin doon, mga kapatid ko nagsara na. Praise <laughs> the Lord, no? Di, bigay ko mga kapatid ko. So, kasi pag ako nagtitinda, nalulugi yung misis ko eh. Kasi nag, ma, pagka may mga adik na pupunta doon, ba, kasi nabaltaan nab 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 na nila, nagbibigay ako, tapos siyempre yung ibang mga adik pumupunta. Hindi, sabi ko, hindi ko naman masabing, wala eh. Nakatimang mo naman. Ayan, oh. <laughs> Anong gano? Sabi <laughs> ko, sige, uh, bayaran mo na lang, ha, pagka meron ka. Sabi ko, gano. Sabi niya, oh. Tapos, papasalamat na lang sila. O, di, nakatulong ka pa, mga kapatid ko, no? Uh, salamat ako sa Panginoon, mga kapatid ko, no? Minsan, dumadaan tayo sa ganong bagay. Test our uh, Christianity, our faith in God, no? Minsan, sinusubukan tayo sa ganong bagay, Lapit na ako matapos mga kapatid. The, the, importance of the Spirit. No? Napakalaga kasi mga kapatid ko ng Espiritu Santo ng Diyos. He searches all things. Ibig in the deep things of God. Yung mga malalalim na bagay mga kapatid ko na hindi kayang unawain ng tao. Hindi kayang unawain ng sensya. Hindi kayang unawain ng sinuman. No? Dahil may espiritu ka ng santo ng Diyos, iba yung unawa mo. Hindi utulad ng unawa nila na mababaw lang, mga kapatid ko. No? Ipapaunawa sa iyo, maging yung mga lalim na bagay na gaming ng bagay hmm. Hindi nila nakita yung bagay na yun, pero ikaw nakikita mo yung bagay yun, mga kapatid ko. No? Al alam mo na kapag hindi mo siya tinuruan, mapapahamak siya. Pero ibang tao hindi nakikita yun. Pero ikaw, pinuturo sa iyo ng Diyos yung bagay yun, mga kapatid ko pinauunawa sa Dios. ng Diyos. So, 1 Corinthians chapter 2 verse 10 to 13. Sabi doon sa 11 for who knows the person thoughts except their own spirit with them, no? Yung yung tao mga kapatid ko may unawang para sa kanyang sarili lamang. He is limited. Man's limitation. Yung unawa ko hanggang dito lang. Hindi ko kayang umunawa ng iba pang bagay. Pero kung may espiritu ng Diyos, no? yung unawa mga patid ko, hindi tulad ng unawa mga patid ko ng tao. Because meron siyang Espiritu Santo ng Diyos. Yung lalim ng mga bagay na hindi nakikita niya. Kaya minsan ikaw, porsigwido ka pa rin, mo siya sa gawain ng Diyos. Imbita ka pa rin. Kahit nakita mong walang progress, pero imbita ka pa rin ng imbita. No? Kahit mag-isa ka lang, atin ka lang, atin ang gawain ng Panginoon. No? Kahit mag-isa ka lang, parang tinatamad sila, pero sige, bumupunta ka pa rin doon, mga kapatid ko, ini-encourage mo pa rin sila. No? Dahil nakikita mo, binakikita sa'yo ng Diyos yung malalim na bagay. No? Naala mo, kapag tinigilan mo yung manghihina sila, naala mo, pag tinigilan mo na yun, hindi na sila dadalo. Naala mo, pag tinigilan mo na yun, mga kapatid ko, mawawala sila sa gawain ng Panginoon pero pinauunawa sa ng Diyos kasi yung Espiritu ng Diyos nilalagay niya sa iyo. Umiibig ka ng tunay na pag-ibig na tulad ng ating Panginoon. No. Praise God. Pag-ibig, sabi doon, the will of the Spirit. Yung gusto ng Panginoon, you will be the shepherd of the church. Lagi nandun sa gawain ng Panginoon. Lagi nandun sa tupa ng Panginoon. Lagi nandun sa kaluluwa, mga kapatid ko. Lagi nandun sa ministry ng Diyos. Yung mga, yung mga tao, yung mga anak ng Diyos, ganun yung Espiritu ng Panginoon. Sabi sa Acts chapter 20, verse 28, no, keep watch over yourself and all the plaque of the of which the Holy Spirit has made you overseer. You will become the overseer, be the shepherd of the church of God. No. Eh nandoon mga kapatid ko, nagmamalasakit ka. Pagmamalasakit na walang halong daya, mga kapatid ko, no. Hindi mo sila dinadala dahil meron kang motibo, hindi. Dinadala mo sila dahil nandoon yung lalim ng pag-ibig mo sa Panginoon na ibinibigay sa iyo ng Diyos. Pinakita sa iyo ng Diyos yung lalim, mga kapatid ko, ng tunay na pagmamahal. No? Yung ginawa ng Diyos nung siya ay nagmahal sa kanyang tupa, ibinigay niya kanyang buhay, mga kapatid ko. Para doon sa tupa. Para doon sa anak ng Diyos. Para sa mga tao, mga kapatid ko. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, whose every belief on Him should not perish but have everlasting. Ganun yung pag-ibig ng Diyos. Maging yung kanyang sariling anak, ibinigay niya para matubos ang kasalanan mo, eh, para pinakapalit sa iyo, no? na ikaw sana, mga kapatid ko, yung dapat na mapahamak. Hindi, na, ka na napahamak. Pinalitan na ng Diyos. Meron pumalit sa iyo, mga kapatid ko. Meron nang umangkin ng iyong kasalanan. Meron nang kumuha ng iyong kasalanan. Kinuha yun ng Diyos. Yun yung lalim ng kanyang pag-ibig, mga kapatid. Ayaw niya ikaw ay masaktan. Ayaw niya ikaw ay mapahamak. Ayaw niya ikaw, mga kapatid ko, ang dalin doon sa tinatawag na yung mga kapatid ko ang kabayanlan ng kasalanan, sabi doon ay kamatayan. No? Kamatayan na hindi kamatayang pisikal, no? Ang tao mga kapatid ko ay there is a default destination. Ano ibig sabihin ng default destination? Yung tao mga kapatid ko nakalaan nito sa impyerno, no? Nakalaan ito doon sa impyerno mga kapatid ko sa hatol, no, sa judgment ng Lord. Sa galit ng Lord. Pero dahil sa pag-ibig ng Diyos, yung galit, mga patid ko, doon nawala nung binigay niya yung kanyang anak. Kaya yung kasalanan mo, iblis na magalit ang Diyos, iblis na ikaw ay mapahamak, napalitan niyo ng awa, napalitan niyo ng habag, mga kapatid ko. No. At yung, yung ating Panginoong Siyos, siya naging represent para sa iyo, mga kapatid ko. No. Parang abagang, ang, ang Panginoong Diyos ay et, eto, tas ikaw yung nasa likod lang. No? At ang Diyos, habang umaharap, habang maharap ka sa Dios, mga kapatid ko, no? sa judgment ng Panginoon, habang nakaharap kang gano'n, hindi ikaw yung nakikita kasi nasa likod ka lang. No? Yung nasa nakikita, yung ating Panginoong Iso Kristo, mga kapatid ko. No? Nakita niya, mga patid ko, yung purity ng kanyang anak. Yung blood ng kanyang anak, mga patid ko. Yung righteousness ng kanyang anak. Ikaw ay nandun lang sa likod, mga patid ko. Hindi, no. ka, hindi, hindi, hindi ka mahatulan. Bakit? Hindi niya pwedeng hatulan yung kanyang anak. No? Kasi siya yun yung pinakarepresenta. Hindi niya pwedeng, anak, ikaw ay dapat itabon sa imperyo. Dahil ikaw ay kayo Hindi yun. Hindi niya pwedeng sabihin nyo kasi nakikita niya yung kanyang anak. Yung kalinisan yung kanyang anak, mga patid ko. Amen. Ganun yung nagiging stand natin sa harapan ng Diyos, mga kapatid ko. Para tayo nakakubli sa Diyos. Para tayo nakakubli sa ating Panginoong Isokristo, Kristo mga kapatid ko. No? Parang sinasabi niya, anak, magtago ka sa likod ko. Diyan ka lang. Parang ganon. Ako ang harap sa kasalanan mo. Diyan ka lang magtago ka dyan. Ako yung magbabayad para sa kasalanan mo. I will represent myself for you. Ganun yung pag-ibig ng Diyos. Ganun yung kanyang lalim. Kaya nga sabi niya, be a shepherd. No. Praise the Lord. Amen. For the last mga kapatid ko. Sabi ni Apostol Pablo, si John, sa First Corinthians chapter 12, verse 31, Now eagerly desire the greater gift. Pakalasayin niyo yung mas mainam. No? Amen. yung mas dakila, no? Nakaloob. Yung pinakadakilang kaloob. Sabi ni Apostol Pablo, love is, is indispensable. I will show you the most excellent way. No? Ano itong mga patid ko na gustong iwi pabatid ni Pablo? na gusto rin ng ating Panginoon. Si Pablo, kilala natin isang apostol ng Diyos. Hindi tinawag sa pamagitan ng dugo at laman. Ibig sabihin, hindi siya tinawag ng sinuman. Kundi siya naging apostol ng Diyos dahil mismo ang Diyos ang tumawag sa kanya. Kilala natin noon si Pablo, pangalan niya dati Saul, mga kapatid ko, no? Or Saulo, mga kapatid. No? Siya yung, yung tilig siya, para sa mga anak ng Diyos. Siya yung pumapatay sa mga Kristiyano. Pero nung makilala niya ang Panginoon, nagkaroon ng interchange. Nagkaroon tinatawag na pagbabago. Dati siya yung tumatalig sa umahanap sa mga Kristiyano. Ngayon, umahanap pa rin siya sa Kristiyano. Pero para iligtas. Para magbigay ng salita ng Diyos. Para mangaral ng salita ng Diyos. No? pinadala si Apostle Pablo. Kaya sabi niya, nasainin ninyo yung desire, the greatest gift, the most excellent way. Kung tutuloy mo yan, mga patid ko, ito yung pinakalas, no? Tutuloy mo yan. Sabi doon, if I speak with tongues of men and angels, but I have not love, for growing out of God's love for men, When I have become only a noisy gang or clanging cymbals. No? Kung nagsasalita man ako, no? Ng mga salita ng marang tao o hiwaga ng tao. Pero kung wala akong pag para lamang akong maingay, no? And if I have a gift of prophecy, messages from God to all people, and understand all the mystery, all the knowledge that I have all, sabi ni Pablo. I can remove mountains, but I have not love. Kaya kong palipatin o alisin ang bundok, sabi niya. Kaya kong magpaliwanag, marami kong gift. I have given a prophecy. Sabi niya, I speak with many languages. I am un understand the mystery. Pero sabi niya, without love. No? Sabi ni Pablo, I am nothing. If I give all my possession to feed to the poor, and if I have surrender my body to be burned, kaya yung mga patid ko, sabi niya, kahit ang yaman ko, tinatangkili ko, ipamigay ko sa may hirap, no? Yung aking katawan, sunugin ko para sa kanila. But sabi dun, but do not have love. It does me no good at all. Wala pa rin ako nagawang mabuti. Hindi pa rin mabuti. Sabi dun, love is patient. Love is kind. Is not envy. It doesn't boast. It is not proud. It does not dishonor other. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no records, record wrongs. Love does not delight. Sabi ron, love does not delight in evil. No? Para hindi siya masaya sa masama. Pag may spirito ka ng Diyos, ganun, di ka masaya. But not rejoice, but rejoice the truth. Kundi lagi niyang kinakagalak, mga kapatid, yung tama, yung matuwid, yung katotohanan, mga patid ko. It always protect, always truths, always hope, always persevere. Ay. Nais kong imbitahan kayong tumayo mga kapatid. Praise God. Salamat sa Panginoon. Insya nyo na mga kapatid ko. Nais ko sanang maliw kayo ng Diyos ng kanyang salita. Makita nyo yung tuwiran na gusto ng Diyos, mga kapatid ko. Kaya kayo narito, kaya kayo tinawag ng Panginoon, hindi lamang para marinig natin ang salita ng Diyos. Kundi meron siyang plano para sa inyo, meron siyang plano para sa akin, meron siyang plano sa bawat sa atin. Ang gusto ng Diyos, mga kapatid ko, paano natin tinanggap ang kaligtasan? No? Paano natin narinig ang kaligtasan? Gusto ng Diyos, ito ay ipasa rin natin ito ay maibahagi natin. Kaya eh, ang sabi doon, love, hindi ito masakim. Hindi ito uh, nagtatangi, no? Y yung pag-ibig, mga kapatid ko, hindi ito walang kabuluhan, mga kapatid ko. Yung, hindi ito nakasarili, mga kapatid ko yung gusto ng Diyos, mga kapatid ko. Kaya nga sabi niya, sa chapter 20, verse 28, Be the shepherd no? of the flocks. Ta tayo, mga kapatid ko, tinawag, sabi niya, Be a shepherd. Hindi hindi lang ako ang sinabihan, mga kapatid ko. Dahil ako'y nangaral hindi. Kundi, para sa ito, para sa lahat, no? Tayo daw lahat ay maging Shepherd. Ibig sabihin tayo ay magmahal doon sa Tupa, mga patid ko. Magmahal tayo doon sa ating mga kaibigan. Magmahal tayo doon sa ating mga kapwa. Mahal, magmahal tayo doon sa ating mga mahal sa buhay. Magmahal tayo doon sa ating nanay. Magmahal tayo doon sa ating kapatid. Magmahal tayo doon sa ating mga tita, tito, mga patid ko. Makasama sa trabaho. No? Yung yung pagmamahal na hindi, Pakunmary, mga patid ko, no, in pagmamahal na hindi dahil may kailangan ka lang, kundi tunay na pagmamahal. Yun ang gusto ng Panginoon. Pagmamahal na galing sa Kanya, mga patid ko. At ang sabi ng Lord, I will show to you, or sabi ni Pablo, I will show you the most excellent way, mga patid ko. Tayong lahat ay yumukat manalangin sa Panginoon, Lord. Salamat, Panginoon, sa kabutihan. Dalain ko po, Lord, na ano man aming narinig sa oras to naniniwala ako Panginoon na kumikilos ka sa bawat puso namin at nangusap ka sa bawat puso namin Hallelujah Lord maraming salamat taas ka namin sa aming kalagitnaan ikaw ang maluwalhati ikaw ang mabigyan ng papuri maraming po salamat in Jesus name Amen. Praise God. Oh God be mga kapatid ko. Inayahan ko ang ating UPM. Praise God.